kinuha nila na ganyan. Wala ba ayay? Libre na ayay. Hindi nga rin darata natin. Ginipig. Sir, manok. Sir, manok. 230 lang. Kaldunto. Bigay sa'yo ko niyan. Ano to? Ayaw ko niyo, bigay. Laki na 350 sa doon. Ay, tindaran na. Ha? Sa Balarata. Kasi balara. Tigarang bulan balara yun. Yung kurantang kapal doon. Ha? Ma, kaliwa ka ba? Napigay mo niya. Kasi magkapatid ba? Kung doon naman ka, mas gwapo kasi mas maragot ka lang naman. Ay, alibil ba ito color? White doon kasi. Pinulaan yung doon, discount ka kayo lang. Bibenta lang kita ba? Sige, ang gano'n 170. Kaya ba yun lang? Kaya? Wala ito tama. Japanese Spitz ng Labrador. Dos Spitz. Kasi, ayun ka pimplip. Kasi kapag may matutong. Sir, mangalay kayo? Ay, sige, tagtang siya. Mangalay kayo? Hindi nga, apay mo doon. Tapos kinara, Ilan, boss? Tingnan natin doon, boss. Ayan. Ah. Paling patawal 200 warang. Laki tambihan. Hindi pa pagano sa doon eh. Tigret 3 ba? Ha? Hindi pa pagano? Tigret 3. Ay, pitch. It's naman. Nakapapakaroon ka kasi inuumpa ka kay Tikampang. Naman, singarat ay kanding. Bitan lang kilatan. Oo. Ay laki na eh. Kasi sa laki na itutol mo. Lubi, umtan niya sa siya. Gano'ng tigawang mo. Mulai patawar sa 300. Talakitan. Ang bala ngayon mata to. Alam mo itatago yung New Zealand.
New Zealand. Alam mo lahat, hanggat tayo, interpolate ka 300, paganuan. Nakakatawalan mo man, magbalot lang. Oh. Okay. Takin mo ka para mo. Tingnan ang daraan dyan. Ginipig ako. Ginipig. Di ba pakanda sa'yo? Ay, hindi na ba yun? Poserte mo yan, sana yan sa kita. Ay, ang galang madam, 500. Ay, dari ko ba na 1.5? Ay, freezer lang. Tingnan sa bayaran niya lang ba ay? Ay, libre lang ay. Tingnan ang daratan natin. Ginipig. Pero yan nilaraya mo ay. Ito ko ito, bukla. Masaya ka. Pigatan mo sir. Pigatan. Ito yung light. Ay, ito yung kaibigan niya, di ba? Ay, ito. Mapigaran bulan to lang. Brother, sir, 2 months old. Happy, sir. Happy, boss. Ha? Wala na nga, no? Wala na saliw. Wala na puruan ko. Wala ito ko. Ayan, tao. Pare. Pare. Ano po rin piis na nyo? Meron ako klase ramen ito. Yeah. Ano kami na? Maraming ba ito? Ano yung salpa to?
itong dati. Kapag sa rata gino na? Ano yung bigas? Budget na boss, bigay ko na 700. Kasawa na. Pares. Oh, budget big size kasi ito. Lalapat pa yun boss kapag nakuha nila yung edad nila, ganito sila. Ganyan. Sample. Parang malungkot yung mga nila na ganyan. Nagaling. Ito lang ito raya, boss. Cross may na husky kambing dyan, may puro na ano. Pigay. Bigala, sir. Itik. Itik. Andeng, boss. Pigay kanting natin, boss. Ha? Kanting ka pigay. Pindig size. Museum niya rin. Kaya anak ko. May 5 layas sa libat pa lang. May boss na nita. Bakit kailangan pare?